Ilan ba talaga ang Chief of Staff AFP na mga awardees ng Medal for Valor? gusto niyo masubaybayan ang mga istorya ng sundalo ng bayan, paki-click ang like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell. Sa video na ito, ikukuwento ko sa inyo kung ilan ba talaga ang Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines na awardees ng Medal for Valor, ang pinakamataas na military award sa bansang Pilipinas. Ang kwento na ito ay inspired sa upcoming assumption ni Lieutenant General Sirilito Ilola Sobihana na magiging Chief of Staff Armed Forces of the Philippines sa February 4, 2021. Ilan ba talaga ang Chief of Staff AFP na mga awardees ng Medal for Valor? Para maintindihan natin ang konteks, ay bibigyan muna natin ng konting history. Nakilala ang ating Armed Forces of the Philippines throughout history as a revolutionary force. Yung under kay Antonio Luna, kina Artemio Ricarte, ah, yung ehersito Filipino, parang Philippine Army. Mm -hmm. Kasi itinitrace natin ito, 1897. At later on, sa panahon ng Amerikano, ang pwersa natin ay Philippine Constabulary. At Noong 1935 doon binuo ang Armed Forces of the Philippines pero ang pinaka core group nito Philippine Army muna yon ah, Philippine Army Ang isa sa na-designate doon na na chief ng Philippine Army dahil wala pa nga ang Armed Forces of the Philippines ay walang iba kundi si General Paulino Santos Philippine Constabulary Academy Class of 1914 at awardee ng medal for valor sa kaniyang katapangan sa Bayang Kota Campaign in 1917. So na-awardan siya 1935 just before the inauguration ng Philippine Commonwealth. Okay, so siya yung una na awardee ng Medal for Valor na na-designate bilang Chief of the Army or Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines, kung ikumpara mo sa kasalukuyan na force structure. Ang pangalawang na-designate ay walang iba, kundi si General Mariano Castaneda. Sino ba si General Mariano Castaneda? Member siya ng... Uh, Philippine uh, Academy class of 1915. So one year after kay General Santos. At uh, si Jar Castaneda nawarda ng Medal for Valor dahil sa kaniyang katapangan sa pagsipa ng granada at ikinover niya ang kaniyang katawan kay President Rojas. No, ito ay sa Plaza Miranda, yung uh, historic Plaza Miranda na yan tinapunan ng na grana, gustong patayin ang presidente at si Jar Castaneda andon siya yung aid ha ah, pwede, may, may chance pala ang aid na maging medal for valor ah? so si Jar Castaneda ang uh, pakita niyan pero uh, i-remind ko kayo si Jar Castaneda nakipaglaban niyan bilang uh, kasapi sa USAPE ng World War II nung sumuko ang mga uh, yung members ng USAPE si General uh, Jonathan Wainwright siya ay nagtayo ng kanyang uh, mga guerillas uh, dito sa Cavite area. Uh, so, yung uh, Phil Am uh, Guerilla Force. Uh, at, yan dahilan kung bakit yung um, isang kampo diyan ay nakapangalan sa kanya uh, sa Cavite, uh, yung sa Philippine National Police Academy. Mabang ikwento ha. Uh. So, ngayon, ang pangatlo, therefore, ay si Lieutenant General Serilito Sobihana, member of Philippine Military Academy Class of 1987. Siya ay naging Medal for Valor noong 1995 nang lumaban siya sa mga bandidong Abu Sayyaf sa Sitio Crusher, Apercaro, Kapayawan, Isabela Basilan. So, dahil Don sa mga circumstances na ikwento ko sa inyo, pinaliwanag ko sa inyo ang context, mayroong tatlo na mga medal for valor awardee ang nahirang bilang pinuno ng Armed Forces of the Philippines. Ang una ay si General Paulino Santos, naging medal for valor dahil sa Bayang Kota Campaign, 1917. Ay, Salanao del Sur Pangalawa, si General Mariano Castaneda, Philippine Constabulary Academy, Class of 1915, naging Medal for Valor Awardee. Noong 1947, nang sinipa niya ang Granada na dapat ay uh, kumitil sa buhay ni President Manuel Rojas, bangatlo, ito, sa isang labanan, naging medal for valor si Lieutenant General serilito Subihana bilang isang Army Captain na muno sa first Scout Ranger Company sa labanan kontra sa mga bandidong Abu Sayap sa Basilan. So ayan, I hope may natutunan kayo sa ating content ngayon. Kaway-kaway para sa mga members ng 13th rd uh, Reader Reserve Infantry Battalion at maging sa pangkalahatan, ang mga members ng Army Reserve Command na parating nagpapaabot ng kanilang pagbati sa akin sa tuwing ako ay mayroong mga video content, mga stories. At babatiin ko na rin ang consistent kong subscriber, laging nanonood, si Albi Mellena ng Batangas. Makikikape ako pag magbabike ako dyan sa Batangas. Pakiabot ang aking pagbati sa mga kababayan natin. Ala eh, talagang kay sarap ng kape. Pati ang uh, bulalo niya dyan, napakasarap. Paborito ko, bulalong batangas. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa pagsuporta sa inyong armed forces. Maraming salamat. Bye-bye.